Yun, good morning mga kabukid, no? What's up, what's up? Mapagpalang umaga mga kabukid, no? At muli, mayroon tayong panibagong vlog sa araw na ito mga kabukid. So, alis pala tayo. Punta tayo ng extra sa construction site mga kabukid. Pupunta tayo doon sa malayong area. Maglalakad lang tayo mga kabukid kasi wala tayong motor. Di pa rin ayos kaya hanap tayo ng extra para maayos natin yung motor. So yun mga kabukid, at paalis na ako dahil alas 7 na ng umaga. So, maraming salamat at shout out po doon sa mga bago nating subscriber, no? Sana po ay patuloy pa rin kayo sumusuporta sa ating YouTube channel. So yun, maraming salamat mga kabukid, aalis na po ako. So yun nga po mga kabukid, no? Hindi na po ako nakakuha ng video kanina sa pagdating ko kanina. So alas 3 na pala ng hapon ngayon, kakabreak lang namin ng alas 3 ng hapon. Hindi na ako nakakuha ng video kaninang umaga pagdating ko dahil mas pinili ko po yung nag-layout muna ako. Kasi itong gawa na to ay hindi naman po ako yung nag-umpisa nito. Yung bali nagkasakit lang po yung gumagawa nito. So extra lang tayo dito mga kabukid, kaya ito yung nagawa namin sa umaga hanggang ngayong alas 3. So kibali naghuhukay na po tayo dito para sa CR dahil para mas mababa yung CR kaysa flooring po, no, ng loob ng bahay. So yun po mga kabukid, yun, no, yung kasama ko na naghuhukay para sa drain na rin at saka yung sa abang po ng pupuntang septic tank. So bukas po mga kabukid ay kibali maglagay na po tayo dito ng forma para doon sa ating lababo o sa ating kitchen. Ayan, ito ay tatanggalin na namin to ngayon para malinis na, para bukas ay magpuporman tayo. At may mga abang na rin dito mga kabukid na hollow blocks. Dito natin ipapatong. At ito yung materials, pinto. Saka yung yun ang lumang pinto ay maging kwarto na po yan dyan. Pero dating CR yan. Hinabaan na natin kunti para maging CR yung sa likod. At saka yung CR dati ay maging kwarto. So yun mga kabukid, no? Bukas siguro kung may pagkakataon na tayo makakakuha pa po ng video. Kasi parang mahirap po talaga yung magbibideo ka na nagtatrabaho. Kaya minsan talagang mas pipiliin mo ang trabaho muna kaysa magbibideo po mga kabukid, lalo na at extra lang tayo rito. So yun, pag ma-upload natin itong video na to, mag-abang-abang na tayo sa mga baser natin mga kabukid. Sigurado akong marami tayong mga baser dyan na mag-chat-chat na naman sa atin, o kung hindi ay kasi minsan kasi pumapasok sila doon sa ating Facebook page at mag-chat sila sa atin kung ano-ano mga sinasabi, pero okay lang yan, malaya sila magsalita kung ano man yung opinion nila, basta tayo maghanap buhay tayo mga kabukid ng marangal, hindi tayo maasa sa iba. So yun po mga kabukid, hanggang sa muli po. So bye bye, ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon Diyos. Hanggang bukas po muli. Salamat.